Hello, magandang umaga po. October 15, 2020 po ngayon. Ito lang po yung mga taong nanonood sa akin dyan sa YouTube channel ko, unang-una po yung nagpapasalamat ako sa mga marami pong nag-subscribe sa akin sa pagtitiwala at sa panonood. God bless all po sa ating lahat, lalong-lalo po dyan sa mga bagong YouTuber at sa mga datihan pa po. Maraming salamat po sa lahat at todo suporta. At mamaya magsha-shoutout po ako. Alam niyo po, masaya po ako sa aking paggagamot. Kahit tinalikuran ko ang aking trabaho, hindi para sabihin sa mga tao na talikuran na lahat ng trabaho. Ito'y po tagang nakatalaga sa aking buhay. Nakaukit na to sa aking kapalaran. Ang paggagamot sa espiritual. Hindi ko to kagustuhan. Kusa po itong dumating. Masaya naman ako sa pagtatrabaho ko sa paggigip at paggagawa. Pero ibinigay ito ng Panginoon ng gift sa akin. Ngayon, sinishare ko lang. Kasi mahirap po paniwala sa dami ko rin sakit. Pero tips lang po to para sa mga spiritual at gustong matutong maggamot. Alam niyo po ba ang gusto po talaga nilang matuto at maraming nagtatanong sa akin? Bibigyan kita ng isang halimbawa. Ang trabaho mo ay maganda. Kaya naman trabaho mo, sasabihin nila, paano ka natuto maggamot? Baka sasabihin nila may kling-kling ka. Baka kaya naman na may mera ka. Yan ang pangungutya ng mga ibang tao na hindi naman alam nila kung anong dahilan kung bakit tayo binigyan ng karunungan ng Diyos. Lahat tayo may kapangyarihan. Lahat po tayo yon meron. Kaso yung mga tao po talaga, kasama na rin ako doon, judgmental, mapanghusga kung ano-anong iniisip sa kapwa. Hindi tayo nasisihan na hindi tayo nakakasakit sa kapwa natin kung ano-anong salita. Pero ito lang po mapapayo ko lang. Kung gusto mo po talaga matuto, maggamot, humanda ka. Pwede magsakripisyo ang buhay ng iyong pamilya. Yun po yun ang totoo. At susubukan ka ng iyong pananampalataya ng kalaban natin. Yung, alam mo na po yung kalaban natin. Siyempre, yung impyerno. Si Satanas. Marami pong talagang dadaan na pagsubok sa paggagamot. Kahit nakakapagpagaling ka na ng mga kinukulam, hindi pa ho sapat yun. Sabihin pa natin na magaling ka magtanggal ng kulam. Tanggalin yung mga bad spirit sa loob ng katawan ng mga mambabarang. Meron pong mambabarang napakalakas. Isang bato na subong itim. Kung mga pangalawa, may subo pong kulay pula. Ikatatlo, yung subo po talagang itim na itim. Alam niyo po, napakahirap po talagang gamutin ng mga ganong tao kasi hindi niyo lang po talaga naiintindihan ang paggagamot. Akala niyo to biro lang. Kung ang tao, ano man trabaho mo o mag-asawa ka, makipag-iwalay ka po, pwede. Pero po kung binigyan ka ng karunungan ng Diyos at kapangyarihan at pinili ka at nakatakda ka at meron po yung batas. Kung ang batas sa Pilipinas, sa buong mundo, ay pwede po pang i-absuelto. Pwede mo pang baliktarin. Sa langit po, hindi po pwede yun. Ang batas sa langit ay kakaiba. Alam ng Panginoon at sinabi sa iyo na ayun ang kasalanan at sa 10 utos ng Diyos ay huwag mong gagawin. Kasi alam niyo po, pag ginawa niyo yon, lahat po ng sakit ng ginamot niyo ay mapupunta sa iyo, kung hindi sa iyong pamilya. Kasi alam mo po, bawal po yun. Kaya pinapaulit-ulit ko yan sa maraming nagtatanong sa akin, katulad nito ni Perlia Laxi Ravena. Bakit daw yung stick ay mabilis daw hinihipan para ikabit daw sa daliri? Depende rin po yung sa kapangyarihan na pinagkaloob ng Panginoon sa kanya, kung mabilis siya magdasal. Ewan ko ba kung anong dinadasal nila, kung ano ba sinasabi ng utak nila para magkaroon ng bisa yon, orasyon nila yon. Depende rin po yon. Sa akin, kahit hindi ko po yung dasalan, kasi ang kapangyarihan na pinagkaloob sa akin ng Panginoon, nasa puso ko na. Nasa puso na natin si Jesus. Lahat tayo, nasa puso natin si Jesus. Ang Ama sa langit ay laging nandiyan sa ating tabi. Hindi tayo iniwan ni Jesus. Iisa lang ang Panginoong Kristo ang gumawa ng langit at lupa. Wala pang nakakakita po niyo kahit sino sa atin dito sa lupa. Basta mapalad lang tayo mga tao, nagdarasal lagi po sa Kanya at lagi po tayo nananalangin. Yun po kasi ang pinaka-importante sa lahat. Lagi po tayo magpatawad at humingi ng kapatawaran para lubayan tayo ng demonyo. Yan na, sinagot na kita, Ravena. Tapos ito si John Michael. Ilang beses po itong gusto magpagamot sa akin, pero hindi ko po alam dahil bakit po napupuspon. Kung ikaw ay nagpagamot at tumawag ka ulit sa akin dahil hindi ka gumaling at nagbayad kayong malaki dun sa sikat na manggagamot sa YouTube, yung alam nyo na yon,
Yung isa po kasi ano na sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan dahil kilala po siya. Ay instrumento po siya ng Panginoon. Sumalangit daw ang kanyang kaluluwa. Pero yung isa po, nagpagamot kayo ay siningil kayo ng ganong kalaki, hindi ko po sila masisisi kung naniningil sila. Kayo na po ang bahala. Kung nagpagamot kayo at hindi kayo gumaling, subukan nyo muna tapusin mga 2 weeks, 3 weeks hanggang 1 buwan. Tagang kung wala, anytime pwede kayo pumunta. Hindi ko kayo sisingilin ng ganong kalaki. Kung dahil lang sakit mo lang nangangatik ka at hindi ka nangangati ang buong katawan mo, may lason po doon. Ine-insensuhan po talaga yon. Tapos tinatawas ka, tinitingnan lahat kung may ron. Kasi hindi ka makita ng sakit ng doktor, wala silang masabi. Baka sakali magawan ko ng paraan. Kasi marami na pong ginamot. At saka naliligo po kayo ng mga halamang gamot. Na mga halamang gamot para po sa mga katikati ng katawan yun. Pangalawa po, sinagot na kita Michael. Jan Michael. Ikaw naman Jan. Ay, si Jan pala po yun. Sorry, Jan Balayo. Sinagot na kita. Ito naman pala si Jan Michael pala. Iba po lang ang sa kanya. Siya po ay isang hindi na po nakakakita. Kusa po daw nag-lockdown ng kanyang mga mata. Pumikit. Pero bata pa po to. Kausap ko lang po kagabi. Napanood niya po ang mga paggagamot ko. Yung nagpagamot daw siya, siningil daw siya ng nasa, sabihin natin, mahigit kasama na yung pag-arkla ng sasakyan. Pero bawal po taga sabihin niya ito Wala rin po kung pakialam po naniningil po sila. Nasa 20K daw po yata. Yata lang ha, hindi ko pa sigurado. Kinausap ko to. Bulag po siya. Pero hindi talaga siya bulag. Nag-aaral po siya bigla ng ano. Sakit ko po to dati. Nagpatingin na po ako sa lahat ng doktor, sa Port Bonifacio. Wala po talaga, hindi ako gumaling. Alam mo kung saan lang ako gumaling sa iyo, John Michael? Sa pananalig sa Panginoon. Halos hindi na ako makatayo hanggang naging buto balat na ako. Hanggang nanalangin ako ng nalangin, humingi ako ng kapatawaran sa Panginoon. Kusang luminaw ang mga mata ko na walang tumulong sa akin. Kahit ngayon mga doktor, hindi na ako mapagaling. Hinihintay ko na lang ang kamatayan ko. Pero ang Panginoong Kristo, siya ang mga anghel ko. Narinig ng mga anghel ko sa kahanan ng panalangin ko sa aking Ama. Yung kusa akong lumiwanag ang mata ko at nagkaroon ako ng lakas. At tapos, binigyan nila ako ng kapangyarihan ng Panginoong Kristo at ituro ko. Wala naman sinabi sa akin ng Panginoon na maggamot ako at maningil ako. Pag ako nagagamot po, paprangkain ko kayo. Hindi po ako naniningil, yun ang totoo. Nagagamot lang po ako kasi po para tumulong at yung ginawang ng Panginoon sa akin ng katulad ng sakit ng panlalabo ng mata ko, pag tinaman ako ng araw, nahihilo ako, tapos sumasakit ang balakang ko, tapos yung panlasa ko, wala na. Lahat po natagang sakit mayaman, wala po. Talagang hindi na ako mapagaling kahit sa Port Bonifacio. Kahit nagpa-check up na po ako doon, marami na pong vitamins, ensure, gatas, ganyan, exercise, wala po talaga. Ang Panginoong Kristo lang po talaga nagpagaling sa akin, ang Panginoong Jesus at sa ngalan ng pong Jesus Nazareno. Kaya po napakalaking masayang-masaya po ako sa kanya dahil pinili at tinakda niya ako. Hindi po ako talaga naniningil. Marami po akong ginamot, mga exorcist. Alam niyo lang po, kung nagamot po ako ng exorcist, marami po magpapatunyan dito sa Pampanga, Sampid lang po ako rito, nakapag-asawa lang ako. Marami po talagang kumuha ng video, wala pong na blanco po, ang gaganda ng cellphone nila. Pero nagtataka lang po talaga ako, hindi po talaga makita sa video. Kahit 5 po sila kumuha. Nagtakbuhan sila. Marami po talagang kababalaghan. May patay na buhay. May seconds lang po talaga. 1 minute. Wala pang 1 minute. Nabuhay agad yung patay. Pero hindi ko po ito kagustuhan. Hindi po ako nagpapagaling sa mga tao. Kaya lang ako nag-live. Kasi nakita ko, umabot na po pala ako ng 1,000. Binigyan ako ni YouTube, ni YT, para mag-live. At maraming salamat sa kanya. Kaya lang po ako nag-live kasi po, marami po kasi nagtatanong sa akin yan. Ang dami niyo po kasi. Kaya minsan sa messenger ko kayo pinapapunta para madali ko makita. Kasi kung isa-isahin ko kayo sa YouTube, ay mapapagod po yung mga mata ko dahil sa dami po yun. Ito lang po ang mapapayo ko sa iyo, John Michael. Kung yan ang sakit mo talaga ay wala kang makikita, subukan mo pumunta rito sa bahay namin. Binigay ko sa iyo ang address kagabi. At lagi ka naman nanonood. Salamat din sa todo suporta mo sa akin. Susubukan ko ang lahat ng natutunan ko sa aking Ama na binigay niya sa aking utak. Gagawin ko makakita mga mata mo. Kung wala talagang makita,
halos malaki ng ginastos mo sa ospital at bata ka pa naman, 25 years old ka lang. Baka sakaling makiusap ako sa aking ama, kahit mata ko ibibigay ko sa'yo. Basta't gumaling ka lang. Alam mo, masaya ako, naglilingkod ako sa Panginoon na walang kapalit. Kasi kung hindi ako tinulungan ng Panginoon, wala na, inuud na yung katawan lupa ko. Hindi ko rin alam kung saan ako pupunta, kung sa langit o sa impyerno, kasi hindi naman ako pala dasalin. Oo, kaya sinasabi ko sa tao, lahat yan. Lahat tayo hindi natin alam ang pupunta natin, kung sa impyerno ba tayo o sa langit ba tayo. Kaya paulit-ulit ko sinasabi sa pasyente ko yan, iisa lang ang Panginoong Kristo. Iisa lang si Jesus. Iisa lang. Lahat po ang Panginoon. Si Jesus ay nasa puso natin. Kaya wag po kayo basta-basta maniniwala. Kahit ako manggagamot, wag rin po kayo basta magtitiwala. Kasi alam niyo po, tao pa rin kami lahat. Pero tinuruan lang ako ng Panginoon. Gawin ko lang ang lahat ng tinuro niya sa akin na gamutin kayo. Wala siyang inutos na singilin ko. Kahit alam ko nga po yung taong makakalakad eh. Kahit maraming sinasabi na pilay lang po, bigla silang nakakalakad. Kahit nararamdaman ko na tatayo at gagaling siya pag nahawakan ng kanang kamay ko. Alam niyo po, hindi ko masabi yun. Sasabi ko lang, subukan natin. Basta magtiwala ka lang sa Diyos. Baka sakaling pakinggan tayo ng panalangin. Yun lang po ang sinasabi ko sa pasyente ko. Ayaw ko po mag-direct to the point. Kahit alam ko po yun. Pero nararamdaman ng puso ko na bibigyan ako ng kapangyarihan ng Diyos kasi naaawa ang puso ko sa Kanya. Nangyayari po talaga yun. Mahirap ipaliwanag ng siyensya. Yun lang po yun. Yung sa rebena, sa stick, ulitin ko sa iyo, depende po yun sa kakayahan ng isang manggagamot. Kaya binubulungan nila, sinusundot nila sa daliri, iniipit nila para po yun makasagap ng kung ano man nasa ng katawan ng tao. Pero sa akin, kahit hindi ko na po dinadasalan, nagdadasal na ako sa Panginoon. Kusa na lang nagkakaroon ng kapangyarihan yung kamay ko. Kusa po kumukunik yung sa stick. Na hindi ko po nawawari. Minsan hindi ko naman dinadasalan yun. Isa lang po sinasabi ko sa stick eh. Sa pangalan ng Ama, ng Espiritu Santo, Amen. Hinihipan ko lang po yun, tapos kusa ko lang yung sinusundot. Ewan ko yung iba, bet po maraming ginaganon nila. Depende lang po yung sa nagturo sa kanila. Kasi ang nagturo sa akin, unang-una ang Diyos. Pangalawa po, ang inang sulumig ko, na pumayapa na siya. Hindi ko po siya totoong lola. Hinihintay niya po ako bago po siya mamatay. Siya po ang nagturo. Pero ang unang-unang nagturo sa akin ng Panginoon, sa panaginip o sa pangitayon, yun po talagang pinaka-importante. At maraming salamat po sa mga nagdonasyon dyan sa mga santo. Ibablog ko na lang po yun. Pag pinakuha na po. Yun lang po ang mapapayo ko lang. Hindi po lahat ng mangkukulam ay masama. Kahit tao pa rin sila, may dahilan po yung iba kaya nagkukulam sa mga tao dahil po marami na rin pong ginamot at marami na po akong nakitang istorya. May tao po talagang minsan, kaya sila kinukulam, matigas ang ulo. May nakiapid, may nagnasa. Kaya ka nga niya pinakulam, din matigas ang ulo mo. Dahil bakit po? Hindi ko kinakampihan yung magkukulam ha. Masama po yun, hindi ako makampi. Hindi ko sila mapipigilan. Kasi dala sukbo ng galit ng puso ng original. Kasi nang-aagaw ka, nakikiapid ka. Alam mo na may asawa dahil pera lang habol mo. Eh, bet mo pag ginagawa. Babae, lalaki din po yun. Minsan naninermon po talaga ako. Prangka kasi ako magamot. Kasi alam niyo po ang itong mata ko. Hindi ko ito mata. Ang mata ko dati nanlalabo at bawal po ko sa araw. Takot nga ako magmaneho eh. Dahil nagkaroon ako ng puyo. Kasi bigla po pumipikit ang mata ko. Wala po ako makita. Baka maisip ko, makabatisgrasya ako. Makulong pa ako. Yun po. Binigay ng pong Nazareno yan. Swerte ko lang po, binigyan niya ako ng ganyan. Nakikita ko minsan ng kaluluwa ng tao sa kaloob ng katawan niya, kung sinong nasolve ng katawan niya. Yan po. Para sa tips sa spiritual po yan, ha? Kung gusto niyo po matutong maggamot, dadaan po kayo sa matinding pagsubok. Lahat po ng masakit na salita na yung mga taong yun, akala mo mga malilinis at hindi nakagawa ng kasalanan sa aking Ama, na puro sarili lang nila iniintindi nila, ewan ko po kung saan sila pupunta. Basta ako, isa lang sinasabi ko sa kanila. Kawaan niyo po sila sa kanilang mga sinasabi at sinasambit ng kanilang mga bibig. Bahala sila. Basta't importante, wala ka po sa kanilang ginagawa. Hindi naman po sila nagpapakain sa'yo. Huwag lang po talaga sasaktan. Yun lang po yun. Yun lang po. At mega shoutout dyan kay Jampo, kay Jampau, kay Ate Minda, kay Ate Miriam, yan po. At saka kay Ate Christina Malong. Mega shoutout po dyan sa mga nanonood. Maraming salamat po, sana pagpalain pa kayo ng Panginoon Kristo sa daming po. At saka po kila Kuya Arturo Cruz po. Mega shoutout dyan po sa
lugar ng Iloilo. Maraming salamat din po sa mga nanonood sa akin dyan. At mabuhay po kayo. Tandaan nyo po, ang panalangin ng pinakamabilis na makatalo sa kalaban natin. Tandaan nyo, wala akong ginagamit na medalyon. Tutusin, ang dami kong medalyon binigay ng Inang Salome ko. Panahon pa ni Kopong-Kopong, 100 years, 150, 35 years, ganon. Hindi ko sila sinusot. Kasi alam nyo po, ang sabi ng Panginoon, sino ba ang Diyos mo? Eh di si Jesus. Sino ba ang Panginoong Kristo mo? Di ba si Jesus Kristo? Kaya pinag-isipan ko po yun. Alam nyo, ang dami nagbigay sa akin ng anting-anting. Hindi ko sila sinusuot. Kasi pag inasahan ko sila, naniniwala na ako doon sa anting-anting. Gabay lang po yun. Ang unang gabay natin, itong guardian angel natin. Isa lang po tayo yan. Pero yan, tapat sa Panginoon. Kung anumang ginawa mo kasalanan, mata niya, mata mo. Kaya hindi ka makakaligtas. Parang CCTV camera yan. Mahal ka niyan. Dahil para na kayo niya magkapatid, magkadikit. Pero pag gumawa ka ng kasalanan sa Panginoong Kristo, sasabihin niya yun. Pero pag gumawa ka ng kabutihan, i-report niya rin yun. At ibibigay ng Diyos lahat ang swerte para sa pamilya mo. Yun po yun. Yan ang guardian angel natin. Si Jesus ay nasa puso natin. Ni kailanman hindi tayo iniwan ng Panginoong Kristo. Yan ang sinasabi niya sa akin. Sabihin ko daw sa mga tao, bahala na kayo kung maniniwala kayo. Si Jesus ay nasa puso natin. Ang Panginoong Kristo ang gumawa ng langit at lupa. Kailanman nakatingin sila sa atin. At inaalalayan niya tayo sa buhay. Maging masaya tayo kung anumang buhay na binigay ng Panginoong Kristo. Hindi ka gusto ng Panginoon to. Alam mo bang mapalad ang mga taong mahihirap? Dahil may magandang kaharian to sa aking Ama sa langit. Yun po yun. Yun po ang pinaka-importante. Tayong mga mahihirap ay nagtsatsaga, nagtitiis. Alam niyo po yung mga taong masyadong mataas sa kanilang sarili, darating po ang panahon. Ito lang masasabi ko sa lahat ng tao kasama na po ko doon. Totoo po ang impyerno. Lahat po ng sakit o anumang ginawa mo sa kapwa mo tao, may kabayaran po yun. Kung mahilig ka sa babae, bibigyan ka doon babae. Kung lalakero ka, babae ka, lalaki, doon po. Akala nyo po yun, magagandang babae o magagandang lalaki. Inaagnas po yun. Pag mahilig ka sa pera, doon, maraming pera doon, puro bato sa ilalim ng lupa. Dahil nakarating na po ako doon. Mahirap paniwalaan, namatay na ako, kaso nabuhay lang ako. Hindi ko to kagustuhan. Ang hirap po mag-mission ng isang manggagamot. Dadaan ka sa matinding pagsubok. Marami pong manlalait, marami magsasabi ng masama sa iyo. Pero hayaan ko lang po sila, sabi ng Panginoon. Ipagdasal ko sila, bilang sinabi sa akin ng Panginoon, huwag ka lang sasaktan. At hindi papahintulutan ng Panginoon Kristo yun. Yun ang sinabi niya sa akin. Huwag lang daw ako nakakalimot sa pagdarasal. Yan ang sinasabi sa akin ng Panginoon. Yan, lagi niya sinasabi sa akin na lagi akong manalangin sa Kanya at lagi akong tumawag kasi darating daw siya ng ganung kabilis. At sa isang salita niya lang, nabubukas sa ating bibig at sa isipan, kusa siyang dumarating at nandito daw siya sa puso natin. Ayan ang tinatawag ng paggagamot sa spiritual. Hindi na kailangan maraming sinasabi. Alam mo, tayong mga tao, marami tayong kapangyarihan. Hindi lang alam ng tao yun. Kung nalalaman nila at sinusunod lang nila ang salita ng Diyos, maraming biyayang dumarating sa buhay ng isang tao. At hindi ito pahintulutan ng Panginoon Kristo ng maghirap o magkaroon ng maraming karumal-dumal na sakit. Alam mo bakit po? Kung naniniwala lang kayo na si Jesus ay nasa puso natin at bukal sa puso natin yon at naniniwala ka kahit hindi natin siya nakikita at nakikinig siya, tandaan niyo po, kahit sinong magkukulang mambabarang, hindi kayo kaya niyang saktan, kahit ang body spirit. Dahil alam niya ang tindi ng paniniwala mo sa Panginoon. Lagi lang tayo magpatawad at humingi ng kapatawaran sa Panginoon. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Lagi ko po sinasabi, hindi po kailangan dito ng mga anting-anting agreement. Kasi pag nalaman mo mayroon yung visa, doon ka na nagdarasal at nagsasamba. Ang Panginoon pa rin ang pinakamatibay na sandata, ang Panginoong si Kristo. Ang mga guardian angel natin, nandiyan lang yan. Lagi tayo binabantayan din. Trabaho nila yan. Nabantayan tayo mga katawan lupa natin. Kasi pag nagagawa natin kabutihan, nagiging masaya sila. Ang ganda-ganda ng pagpupuri nila sa Panginoon. Sinasabi ng guardian angel natin sa kanan, itong taong ito nakagawa ng kabutihan, Ama. Kahit hindi mo na ito pinapasabi sa mga ibang tao, hindi mo pa ito pinagkakalat, pinupuri ka ng ating Ama sa langit. Kahit simpleng bagay lang ang ginagawa mo sa kapwa-tao mo, napakalaking puntos po sa Panginoon yun.
Kaysa sa taong nagbibigay ka tapos pinapangkalat mo tapos sinasabi mo na hindi ka nakiapid na nagbibigay ka sa tahanan ng Diyos kahit ano man reliyon mo at pinagmamalaki mo, hindi po pinapakinggan ng Panginoon yun. Alam mo po, nagiging mayabang ang taong ganun. Nagiging mataas siya sa kanyang sarili. Kaya nga po paulit-ulit na sinasabi na sa akin ng Panginoon, ako pa rin ang Panginoon mo, sa akin ka pa rin magtiwala at hindi ko papahintulutan may mangyaring masama sa iyo. At hindi kita bibigyan ng pasyente na alam mo na hindi mo kaya. Ang ibig niya sabihin, magtiwala lang ako sa Kanya. Maraming matalinghagang sinabi ng Panginoon sa akin sa pangitain. Mahirap ipaliwanag ito na siyensya para sasabihin mo baliw ka. Yun lang po yun. Pero importante po, alam nyo, lagi po tayo magdasal sa Panginoon. Masarap nakakatulong sa kapwa. Number 1 po yun. Hindi ko po kailangan sumikat sa YouTube. Alam nyo po ba kaya lang ako nag-YouTube? Napakasimple lang po yun. Hindi ko para sumikat o ipakita sa mga tao na magaling ako maggamot. Alam nyo kung kaya ako gusto ko mag-YouTube? Gusto ko lang po ituro sa inyo yung tinuro sa akin ng Panginoon. Dahil ang tindi po ng sakit ko. Talagang hindi na po ito mapagaling. Malalabo ng mata, dumudumi ng dugo, dumudugo ng ilong, sumusuka na kung ano-anong lumalabas sa buong katawan ko. Naging payatot na ako, wala na akong panlasa. Ganyan kabait ang Panginoon. Umiiyak lang ako sa Kanya gabi-gabi. Sabi ko, kunin mo na ako. Pagod na ako. Ba't ayaw niya akong kunin? Dinaan niya ako sa matinding pagsubok. Hindi ako nagalit sa Kanya kailanman. Kasi alam ko may kasalanan ako. Hindi ako pumupunta at hindi ako nananalangin. Nanalangin lang ako yung meron akong karamdaman. Yan ang mahirap sa atin. Pag masaya tayo, mayroon tayong maraming pera, ganyan ari-arian. Hindi na tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Hindi na tayo humihingi ng tulong, ng swerte, pagpapasalamat kung anumang biyaya. Pag mayroon tuloy tayo problema, saka tuloy tayo doon humihingi ng tulong sa Panginoon. Paano naman ibang tao na nangangailangan ng tulong ng Diyos? Oo, mabait ang Panginoon. Hindi ka pa rin niya tatanggihan. Pero tuntua si Satanas kasi napakinabangan niya ng katawan lupa mo. Kaya sa kanyang espiritu mo. Pero yun lang po mapapayo ko. Lagi lang po tayo magdasal at magtiwala sa Panginoong Kristo. Sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Dahil siya lang po nagpapagaling sa lahat ng paramdaman natin. At hindi tayo binigyan ni Jesus ng sakit kailanman. Kasi alam niyo po, totoo po ang Panginoon. Hindi naman natin siya nakikita pero lagi po siya nasa puso natin. Tayo lang mga taong matigas na lang tagang ulo. Mapanghusga tayo sa kapwa natin. At maraming salamat po sa lahat. Sa mga nanonood sa akin. Pag dumami na po ang suporta ko sa YouTube at marami na pong nanonood sa akin, alam niyo po ang gagawin ko sa perang ito. Pag kumikita na to at magkaroon na po ng komersyal, halimbawa lang po, huwag niyo po skip. I-share ko po lahat ng kinita ko. Ibibigay ko po talaga sa mga taong mahirap kahit mga 5 kilong bigas lang, 4 na Lucky Me, 6 na itlog. Yan po ang pangarap ko. Makabawi man ako sa Panginoon sa mga nagawa kong kasalanan sa Kanya. Kahit mamatay man ako, masaya ako sa ginagawa ko. Tinalikuran ko ang lahat ng meron ako sa pagtatrabaho. Kahit kumikita ko everyday ng 2,000, 1,500. Para maglingkod sa Panginoon at maglingkod sa mga taong nangangailangan. Yan lang po ang gusto ko. Napakasimple lang. Pag ito, na-reach ko na po yung hours nito at nalagpasan ko na itong 1,000, itong hours na ito at na-monetize na po ito at nagkaroon na po ito ng salapi, unti-unti at dumadami, ibablog ko po yan. Ipapakita ko sa mga taong lahat ng binigyan ng biyaya ng Diyos sa akin, isi-share ko rin sa mga tao. At basta't mapagawa ko lang po yung altar ko kasi pag marami pong pasyente, para may social distancing. Para maayos po yan sila lahat at makaupo sila ng maluwalhati. Nulitin ko, hindi po ako naniningil. Kaya sa'yo dyan, Michael, kung nagbayad ka ng 20K doon sa naggamot sa'yo, huwag ka mag-alala. Gagawin ko ang lahat para makakita ang mga mata mo. Kung kailangan tanggalin ko itong mga mata ko at ibilipat sa'yo, gagawin ko. Para mapasaya lang kita, para alam mo bakit, bata ka pa. Marami ka pang dadaanan na pagsubok at marami pang swerte darating sa buhay mo basta magtiwala ka lang sa Diyos. Pero ayaw ko lang sabihin at sinabi ng ibang manggamot na nagbayad ka ng 20K higit pa at kailan mo pa sa sasakyan na nangako siya na ikaw ay gagaling sa isang salita niya lang. Ang Diyos pa rin ang magpapasya. Hindi ako, hindi siya. Pero susubukan ko ang lahat ng matutunan ko at lahat ng mga tradisyon na
tinuro sa akin ng inang Salome ko, gagawin ko para makadilat lang ang mga mata mo na bigla lang itong hindi makakita. Hanggang magagawa ko lang, pero ayaw ko manghako ha. Maraming salamat sa iyo. At sa iyo naman, J. Binlayo, gagawin ko pag dumating ka rito. Mawawala lahat ng katikati mo. Maraming tactical sa paggamot. Kaya nga pinili ko pag-aralan ng paghihilot at saka yung pag-insenso at paglalason. Kung kinakailangan kausapin para manahimik lahat sila, gagawin ko para gusto ko lang naman kasi kapayapaan. Ayaw ko sakta ng mga kapwa ko, tao na kahit masasama sila, pwede naman sila magbago. Yun lamang. Masaya na ako sa ginagamot ko. Wala na akong mahiling sa Panginoon. Importante, nagawa ko ang misyon ko sa lupa. Napakasimple lang hinihiling ko sa Panginoon. Tulungan niya lang ako maggamot sa mga tao dahil hindi naman ako manggagamot, kundi ang Diyos. Tao pa rin ako, Ama, baka magkamali ako. Ayoko po silang makita naghihirap. Gusto ko po silang kahit mababaw ang kanilang pananalig at pananampalataya, gawan niyo po ng himala para po magbalik loob sila na maisip nila na totoo tagang Panginoon kahit hindi namin kayo nakikita. At nakikinig sila sa iyong panalangin, nakikinig po kayo sa aming panalangin. Ilang hinihiling ko sa Panginoon. Nabigyan ako ng maayos na kapangyarihan na dumadali sa puso namin, sa puso natin, at lumalabas to sa mga kamay ko sa paghawak ko sa kanila. Ginagawa kong lahat para makatulong sa kapwa. Hindi ako nanghingi ng kapalit. Marami na po akong ginamot. Halos hindi ko na mabilang. Tamad lang po talaga ako mag-YouTube. Ngayon lang ako nag-YouTube kasi marami po akong napapanood ng magagamot eh. Bakit nakakagamot ka na ng mangkukulam? Hindi ka pa nakakakalaban ng may subo. Subukan mo lumaban ng may subo. Doon mo malalaman ng totoo mo kapangyarihan. Lahat tayong mga manggagamot, hindi ka pa nakakalaban ng personal na gano'n. Subukan mo lumaban sa isang may subo na 2 bato hanggang 3. Yung mangkukulam yun, higit pa makapangyarihan yun sa mga ordinaryong mambabarang. Lalo ang mambabarang na may subo. Dahil nagsasamba na sila sa demonyo, sa kadiliman na sila, benenta na nila ang kaluluwa nila. Lahat ng kung saan ka man nagagamot sa loob ng bahay o sa labas, lahat ng bagay ay gagawin nila kahit hangin dadaan sila sa kalikasan dahil alam nila kung paano kunin ang kapangyarihan yun. Pero pag huminang pananampalataya mo sa Panginoong Kristo at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, aatakihin ka nila na hindi mo namamalayan. Pwede ka nilang sakalin sa likuran, pwede ka nang ipitan, o pwede kang tusukin sa talampakan. Kailangan maproteksyonan mo ang buong bayan o buong bahay na inaapakan mo para hindi sila makapasok. Tanda mo, ang demonyo ay napakarami. Maraming bad spirit. Pag nakalaban ka ng may 3 subo, akala mo mapapatay mo yon. Kaya pa rin lang makawala, magpapahinga lang yon. Kaya sinasabi ko sa iyo, ang Diyos ay iisa lang. Ang Panginoon Kristo ay iisa lang. Pinag-isa na yun. Pag tinawag mo ang aking Ama, hindi sila makakawala at magpapalabas ang Panginoon ng isang anghel na mandirigma. Kung di si Rafael si Angkarngel o sino mang Angkarngel na mandirigma, nalulupid at pipinsala sa taong yun at magpapakita ang anghel sa kanya, yun ay instrumento ng Panginoong Kristo at siya na magpapakilala sa iyo. Kung totoo kang manggagamot, alam ng mangkukulam na may subo 2-3 bato na sino ka. At alam niya ang puso mo ay isang mabuti. Ang totoong manggagamot baga sa doktor ay lisensyado. Merong bato sa puso ng isang manggagamot na maliwanag. Kasi ningning to, higit pa sa araw. Pag nakita to ng isang mangkukulam o mambabarang o aswang man siya o body spirit, alam niya kung sino ka. Kusa siyang aalis. Dahil pag sinabi niya ang pangalan mo, malulusaw siya. At sasabihin ng isang mangkukulam o mambabarang o etc. aswang siya, meron silang isang bagay na malalaman kung ang totoo man ang isang manggagamot ay may basbas ng Diyos. Pwede nila gawin ito sa kandila o anumang mahikang ginagawa nila. Titingnan nila kung sino ka talaga. Kung gaano kalakas ang kapangyarihan mo na pinagkaloob ng Panginoon. Yun po ang tinatawag ng mga mambabarang mangkukulam na immortal. Wala silang kamatayan. Dahil ang kanilang katawan lupa ay sumasan sa mga tao at upang turuan.
na maging masama o salin lahi ng mga mangkukulam. Ang mga batong yun ay kakaiba. Nakakalaban na po ako yun. Kaya nasabi ko yun dahil inatake nila ako at sinakal nila ako. May kamay na mahaba na lumusot sa tao. May ahas na gumagapas sa buong katawan ko. Muntik na ako mawala ng malay sa harap ng tao yun. Pero bago ako mawala ng malay, binanggit ko pa si Jesus na kahit hindi ko nabuka ang bibig ko, sa isip ko lang, kusang lumabas ang guardian angel natin. Kasi may kapangyarihan yung mga guardian angel natin. Hindi niya papahintulutan na may mangyari sa iyo dahil yan ay kapatid natin. Sino bang kapatid na mamamatay sa harap ng kanyang kalaban na hindi niya tutulungan kahit alam niyang hindi niya to kaya? Gagawin niyang lahat. Maligtas ka lang. Ganyan ang guardian angel natin. Tatawag sa Panginoon Kristo yan. Makakakunik ng ganong kabilis yan sa langit. At magkakaroon niya ng espada o anumang sandata na lulupil sa taong yun o anumang masamang espiritu yun. Marami pa kayong hindi alam. Kaya kung gusto nyo matuto talaga, ang Diyos pa rin ang una nyo pagkakatiwala. Iisa lang ang Panginoon Kristo. Marami pa kayong hindi nakakalaban. Kung talagang masipag lang ako mag-video dati, may kakaiba talaga akong ginamot. Ang isang bagay ay nagagalawan ng mga plato sa loob ng bahay. Ang kutsara, exorcist demon na po yun. Kaya niyang pagalawin ang lahat ng bagay na mahirap ipaliwanag. Yun po ang napakahirap ipaliwanag ng siyensya. Yun po ay may mga subo. Ang ventilador ay nagiging ceiling fan. Number 1 lang. At maraming salamat po sa konting tips ko lang sa inyo. Marami pa akong pag nagkaroon po ako ng konting sa paggagamot ko na konting makapagpahinga ako. Marami po akong sasabihin sa inyo nakalagay sa talaan. Yun po ay totoo. Dahil yun ay galing sa Panginoon. Kung ang isang manggagamot, kailangan hindi lang sa medalyon nakadepende. Unang-una sa Diyos. Ang totoong manggagamot po, totoo sa inyo, alam nyo may bato po siyang makinang. Yun po yung mga batong ipinagkaloob ng Panginoon Kristo. Kung ang kalaban mo ay may batong itim at pula sa loob ng katawan niya at nakasubo to, parang jolin po itong madulas. Para po yung bumibili ka ng tea na mayroon po doon na kulay itim. Ganun po yung kalaki pero madulas po. Matitindi po sila. Hindi sila basta-basta na yung papatay mo po sila ng ganyan, hindi po sila namamatay. Sinabi ng anghel ko ay hindi mamamatay ng ganong kabilis. Spiritual nga yun, kaya nga spirit, hindi mo sila masasaktan. Ang anghel ng Panginoon Kristo may makakaya lang, makakatapat doon. Dahil yung kapangyarihan yun ibinigay sa'yo ng Diyos. Kaya mo silang sugatan sa spiritual. Kaso pag hindi mo sila napuruhan, nakala mo patay na at hindi sila hihinga. Kaya nilang gawin po yun, basta't may subo. Magpapahinga lang yun. Lalagpas lang ng 6 na buwan, yung 1 buwan, 1 taon, babalik ulit po yun. Pag alam ng taong yun ay hindi na siya nagdarasal sa Diyos natin. Aatake ulit siya ng higit pa doon. Kaya kailangan maibalik mo siya sa ilalim ng lupa kasi doon po siya nararapat. Yun lang po at maraming salamat po sa mga nanonood at mega shoutout po sa lahat dyan. Pasensya na kayo kung medyo napahaba yung pagkasabi ko. At first time ko po kasi ito mag-live. Kasi hindi po ako mahilig mag-live eh. Kaya ako lang to kasi marami po nagsasabi kung ano po dapat pong gawin sa pagdarasal at kung ano po bakit. Kaya mag-alala. Lahat ng natutunan ko sa paggagamot at tinuro sa akin ng Panginoon at ng Sulami ko, i-share ko sa inyo yun. Basta ang kinukulang po number 1, takot po sa araw yun. Pag gusto niya matulog, ayaw niya matulog. Pag nakatulog naman siya, tulog siya ng tulog, ayaw niya nang tumayo. Number po yun, bago mga kinukulam. Basta po yung mga kulam talagang mayroon, pinagdadasal siya, linggo-linggo, sama-sama, o kaya may subo. Kasi po ang totoong mangkukulam, pag siya lang po nakapasok sa loob ng isang katawan ng tao, maniwala ka sa akin, hindi na po kailangan ng 30-20 dito. Kaya kanyang pugsain at lumpuhin sa isang iglap lang. Sa isang gabi lang ho. Lalo pag nakuha niya ang buhok mo. Pinakamahina po natin buhok. Yung picture, pangalawa. Bagay, sinusuklay, damit. O yun. Pero picture, medyo tatagalan siya kasi picture po yun. Pero yung buhok talagang pinakadelikado. Pag yung po nakuha ng isang mangkukulam na batikan, maniwala sa akin, kaya kanyang baliwin kung anong utos ng nagtapapatrabaho sa kanya, pwede kanyang lumpuhin o papayatin. Kahit anong punta mo sa doktor, di ka gagaling. Kasi nga po, spiritual. Hindi po nakikita yun ng aparato. Spirit. Yun po yun. Pinakamatinding kalaban ng demonyo. Kahit may subo pa siya, kahit malakas pa siya,
may kahinaan pa rin po yun. Katawan tao pa rin ang ginagamit niya. Pero mga body spirit, wala po silang katawan lupa. Yun po ang delikado. Hindi mo alam kung saan sila atake. Kaya lagi mo po proteksyonan ang katawan mo. Lagi ka hindi hihinto sa pagdarasal. Kasi ituturo ng Diyos kung nasaan siya. At ipapakita niya ito sa mga mata mo. Kung ano yung tsura niya. Marami na po akong nakita mga maligno. Kung nadodrawing sa TV, meron pa yun. Kakaiba po talaga mga maligno. Mahirap ipaliwanag. Marami pa akong nakita gano'n. At maraming salamat po sa lahat. Sa mga nanonood sa akin dyan ha. At mega shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng susuporta sa YouTube ko. Pag yun na po na monetize na, masayang po ako dahil makakatulong ako sa aking kapwa. Pero unahin ko muna po yung kinikita ko yung sa halimbawa sa YouTube, kumita na po yun. Unahin ko po, alam nyo, mapagawa ko po yung altar doon. Pag natapos ko po yun, kasi tinanong ko na po yung pasyente ko, siya rin po ginamot ng Panginoon Kristo. Simula dyan papadira na ano ba to? Yung flooring po siya. Gagastos po yun ng mga 30,000. Kasama po kasi yung pader. Kasi yung pader po kasi lumindol dito dati sa Pampanga. Kaya ilang buwan lang po yung bago po mag-lockdown yun. Nahayanig po yung pader. Wala po lang bakal. Nabagsak. Kaya po lahat gumuho yun doon. Yun po ang gusto ko pagawa. Lahat po yun. Pero yun ay gusto ko sa sariling sikap sa YouTube. Kaya pinipilit ko pong maggamot lahat po ng mga ginagamot ng Panginoon na himala, ina-upload ko. Para kung marami pong manood nyo, masaya po ako. Nakatulong na kayo sa panonood sa akin at nakatulong na kayo number 1, unang-una sa Diyos, pangalawa sa mga tao pala. Mali pala sinabi ko, unang-una sa Diyos, pangalawa sa mga taong nangangailangan ng tulong. At itutulong ko po na ibigay po yung iba doon kahit pambigas lang. Alam niyo naman po, napakahirap ng buhay. Naranasan ko na matulog sa tricycle pati sa jeep. Nababasa, nilalamig. Pero masaya po ako sa buhay ko. Kahit simple lang ako manggagamot, nakakapagpagaling ng karamdaman o anuman sakit ng mga tao, masaya na po ako doon. Dahil binigyan ako ng gift ng Panginoon ganito. At napakasaya ko po. Dahil sa dami-daming tao sa mundo, bakit ako hinintay ng inang Salome ko? Hindi ko siya lola. Siya ay mga ermitanya. Una natakot nga po ako sa kanya, pero mapalad daw ako. Sana nga po totoo. Pero totoo po talaga. Marami po talagang kababalgan nangyari sa akin. Pero hindi po lumalaki ulo ko. Natutuwa lang po kasi ako isang taong makasalanan. Pero hindi po pumatay ng tao ha. Hindi naman po ako nanigarilyo uminom. Pero masaya lang po ako bakit ako pinili ng Diyos. Minsan tinatanong ko ang sarili kung bakit niya ako pinili. Hindi ko alam kung bakit po. Basta pagdating ng paano, pag namatay na lang ako, tatanong ko sa Panginoon yan. Kasi minsan tinanong ko na po yan eh. Hindi niya ako sinasagot. Basta sabi lang ng mga anghel sa panaginip sa akin, matagal pa akong mamamatay at marami pa daw akong matutulungan. Maraming bagay pa akong hindi alam. Kahit nakakapagpalayas ako ng mga body spirit, nakikita ko to. At marami pa akong bagay na natatanggal ng mga body spirit o kinukulam sa isang tao. Marami pa daw akong hindi alam. Kaya sinasabi ko sa iba kong kapwa dito na dinadala sa akin pasyente, kahit 50 years na kayo nagagamot dito sa Pampanga, sumasablay pa rin kayo. Alam niyo bakit? Kasi gusto nyo lang maggamot dahil gusto nyo lang. Hindi yung parang paggagamot, yung binalalaro-laro. Ang paggagamot po para po ano yan, higit pa sa sarili natin. Yun po ang paggagamot. Mahalin po natin ang binigay ng biyaya ng Diyos at mahalin po natin yung gift na binigay niya kapangyarihan. Ang ibig sabihin nyo, kayo na po ang maglabong kung sino man binigyan ng Diyos at pinili. Palakasin mo ang espiritu mo. Kasi kung dami-dami ko na pong ginamot, siguro patay na ako. Kung hindi ako nagdedepende lang ako sa mga medalyon ko. Hindi ko nga po sila sinusuot eh. Kasi sinabi ng inang Salome ko, pati ng Panginoon at mga anghel ko, ang Panginoon Kristo pa rin ang makapangyarihan. Siya nagbigay ng kapangyarihan niya. Kaya lagi ka sa kanya magdasal. Kaya sinabihan ako ng kalabo ko ng demonyo, pati yung magaling na mangkukulam sa buong Samar, pati sa City Halls. Pag hindi ka nagdasal sa Diyos mo, aatakihin ka namin ulit. Papatayin ka na namin. Muntik na nila akong mapatay. Pero masaya ako kung napatay nila ako. Kasi hindi ko naman po kinakatakutan yun. Sinakal po ako ng mahabang kamay. Iniputan ako ng asalig. Sinundot ako ng karayong. Tapos meron po mga, ewan ko kung di ko, basta ako lang po nakakakita kung ano-ano po lumabas sa ilalim ng lupa.
Muntik na akong mawalan ng mahal sa tapat ng pasyente ko. Pero hindi po nila alam na mamamatay na ako. Kung namatay man ako, siguro hindi pa yung tulutan ng Diyos na tulog, talagang mamatayan na akong tuluyan. Kasi kung sasabihin ko sa Panginoon, bibiruin ko lang ang Panginoon si Kristo. Ama, ginawa mo ko instrumento, bigyan mo ko ng espada. Lahat ng demonyo ko tumutusok sa katawan ko, paintulutan mo akong bigyan ng kapangyarihan, pupugutan ko sila ng ulo at ibabalik ko sa impyerno. Pero masaya po ako yun. Alam nyo po, excited po talaga maggamot. Yung mga magkukulam, yung mga nag-aral lang po yun, hindi naman po yun masyadong, alam nyo, ang gusto ko sa paggagamot, yung exorcist po, yung demonic na. Doon po taga napapalabas mo yung katawan lupa mo, espiritu mo, napapag-isa mo sa Panginoon. Lahat po, matatawag mo ng mataintim ang Panginoon at mga anghel niya na magdadala sa iyo ng kapangyarihan at gagamitin. Instrumento kami, tayong lahat. Gagamitin niya po ang katawan lupa natin. Doon mo po makikita ang totoong kapangyarihan. Kasi gusto ko po ganun. Yung exorcist, demon, yun po. Masaya na po ako doon. Diba, mahal? Tumawa po yung asawa ko. Kasi masaya po ako doon sa ganun. Yung exorcist. Masaya ako doon pag yun ang kalaban ko. Kasi alam niyo po, natutuwa ako kasi marami po akong nalalaman sa kanila. Tapos marami po akong bagay na mahirap ipaliwanag ng siyensya. Pero awa ng Diyos, ito, buhay pa ako. Kaya sabi ng anghel ko, marami pa daw akong matutulungan at marami pang plano ang Diyos sa akin. Yun lang po at maraming salamat po. Maraming salamat po at God bless all. At maraming salamat po sa nagbigay. Iba-vlog ko na lang po yung, wag ko muna po sasabihin dito. Yung, meron po kasi nagbigay po sa at saka may darating pa. Ipapakita ko na lang po yun. Salamat sa iyo, John Michael ha. Kamag-ala, gagawin ko lahat. Tumating ka lang dito sa bahay para makakita ka na. Sa iyo naman, si J. Bin Layo, kamag-alala, pumunta ka lang dito sa amin, susubukan ko rin na mawala lahat ang kati-kati mo sa katawan na hindi ka naman mapagaling ng doktor o anumang appointment na ginagamit mo. Gagawin ko yun. Yung binayad mo doon sa taong yung sikat, na si J. Mahigit 10K, huwag ka mag-alala, hindi kita hingihan. Pero nasa sayo kung bibigyan mo ako, hindi ko tatanggihan yun. Masama nagtatanggi sa grasya. Sa'yo rin dyan, Michael. Yung binayad yung 20K, huwag ka mag-alala. Hindi pa rin kita sisingilin. Bahala ka pa rin kung magkano yung idodonasyon mo para iniipon ko yun kasi pampagawa ng yung dyan ipapasemento ko. Tapos sasagad ko yung bubong. Kasi malaking pera po yun. Mabigat sa bulsa. Kung nagtatrabaho lang ako, mautangan ko yun sa operator ko 30 mil ho, kasama po bayad yun. Kaya napakabigat yun. Kaya nag-iipon po ako ng gusto para sa altar. At pag napagawa ko po yung altar nyo at napasemento ko na maayos yung pati pader dyan, napakasaya ko na po. Pangalawa po, pag meron na po kung ads sa YouTube ko, huwag nyo na po skip pa. I-share ko rin po yung mga binibigay yung panonood sa akin, unang-una sa Panginoon, at ibibigay ko po yung sa mga bigas. Yun po ang gusto ko. Napakasimple lang, bigyan ko ang bigas yung mga taong mahirap nagpapagamot. Alam niyo po pa ba yung iba nagpapagamot dito mahirap? Yung tagang wala lang. Ewan ko bakit ko po nalalaman na wala po talaga sila. Ang ginagawa ko po, parang may bumubulong sa tenga ko, wala silang pera, ganyan. Magbibigay po sila ng kahit 20, 10 piso. Hindi ko na po yung pinano. Huwag na po kayo maghulog. Nahiya sila pero sinasabi ko, sabi ng Panginoon, ayaw po, wala akong magagawa. Gawin niyo po yun. Yung binibigay po sa akin ng iba, sinishare ko, yung may nagbibigay, lalo si Kuya Arturo, marami po yung ang pinakaswerte yung binigay ng pasyente. Anong Panginoon? Grocery, 1 million kinikita nila. Pag nagbibigay po yun ng maraming grocery at bigas, yung iba po yung maraming nagpasyente kung mahirap, wala, nakikita ko yung mga anak nila, walang yung mga batang lalaki, walang mga saplot, tapos may tulog sipon, etc. etc. Binibigay ko po yung mga kape at saka mga biskuit. Alam nyo, natutuwa po ako kasi naranasan ko po kasi maging mahirap. Talaga at hindi lumaki sa magulang. Sa motor lang. Binibigay ko po yun. At hindi ko na po sila pinapahulog. Pero yung iba po, mga mayaman may sasakyan, hindi ko po makalimutan yung mga gano'n. Sinervice mo na, gumaling na, 100,000 na ginastos sa ospital, 3 ospital, ointment pa lang, malalaki na. Alam nyo po, kumamot ako sa ulo Mabuti pa yung mga mahirap, mayroong awang puso, may mga sasakit at magaganda motor. Ay naku, ang dami na po nangyari sa akin yan. Yung 100 po parang hirap ibigay. Gumaling naman sila. Kaya ang ginawa ko, minsan tamad po ako mag-service Dito, pumunta sila sa bahay namin.
Kahit wala silang bigay, okay lang. At least nandito po ako sa bahay. Kasi service ako doon, pumunta po ako napakalayo, mabuti po sana kung malapit lang yung pinupuntahan mo, malayo po, minsan 1 oras kalahati papunta lang doon. Tapos paano naman po yung pumupunta sa bahay namin ng mga malalayo na wala po ako rito, napagod po sila. Tapos yung ibibigay lang po doon, gumaling na, asus. Kayo na po mag-ano yun. Pero ako, masaya pa rin ako, alam niyo bakit? Nakatulong na po ako sa kapwa. Bahal na po ang Panginoon sa kanila, basta bigyan na ng Panginoon yung nararapat sa kanila. Yun lang po, masaya na ako, wala na akong hinihiling yan. Basta importante lang sa akin dito yung YouTube ko po. Kasi doon po ako kukuha ng pandagdag ng paggawa dyan sa altar ko. Talagang napakalaki po yung 30,000. Kasama na po yung bayad, maggagawa. Tsaka po yung iba po matitira doon. Halimbawa, na-monetize na. Konti na lang po yung hours ko eh. Monetize na po ako nun. Tapos po yung iba yung bibili ko po ng yung sa mga gamit sa altar. Pangalawa po yung sobra-sobra po para naman po sa mga mahihirap. Pag nagpagamot sila, tatanungin ko sa Panginoon, karapat dapat po silang bigyan ng bigas, bibigay ko po yun. Importante sa akin, magawa ko yung mission ko sa lupa. Masaya na ako. Kasi pag namatay ako, kukunin ko ang aking pamilya sa kaharian ng Panginoong Kristo. Dahil doon, masarap ang buhay sa langit. Wala ka nang intindihin. Wala ka nang intindihin babayaran. Doon, lahat para sa atin yun, binigay ng Panginoon. Pantay-pantay ang pag-ibig doon. Walang VIP, walang mayaman. Wala doon sugo-sugo ng Diyos. Ang sugo ay si Jesus. Yun lang po. Maraming salamat po. At umabot na tayo ng 6 minutes. Masaya lang po ako kasi marami po nagbigay ng konting donasyon nila para sa altar. Sasabihin ko lang po kung sino yon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat yung nagbigay ng donasyon nyo. Iba-vlog ko na lang po yon. Talagang napakasaya ko lang po talaga. Hindi ko sukat akalain na pinadala ko ng Panginoong Kristo dito sa Pampanga. Diana Rose Gabia, good morning po. Shout out po sa iyo. Mega shout out po. At Cams Vlog, shout out din po sa iyo. Good morning po, Diana Rose Gabianan. Morning po. God bless po. Okay lang po. Ingat po kayo. God bless po. At sana po pagpalain kayo ng Panginoon Kristo sa marami pong binigay ng biyaya sa inyo. Sana tuloy-tuloy pa yun. Basta tagil lang po kayo magdasal at magpasalam sa Panginoon Kristo. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Tsaka masaya po ako kasi meron na rin po akong ngipin. Kaya hindi ko talaga to sukat akalain. Isang hamak na driver lang po ako. Ng tricycle, nagbo-vulcanizing, nag-jeep, naggagawa ng sasakyan. Pero malaki po kinikita ko doon. Pero hindi po mapapantayan ng pera yon. Simula natuto kong paggagamot. Kasi kahit saan po ako pumunta, papunta ko sa SM na hiniram ako ng kapitbahay namin, nag-drive. Aba, naka-face mask na nga ako, nakilala pa pala ako. Napakasaya ko po talaga. Tapos iniram po ako ng bayaw ko mag-drive, putang SM din ulit. Kahit yung mga nagtatrabaho po doon, nakilala po ako. Para sa akin, hindi ko sukat akalain na mangyayari ito. Basta yun lang po. Masayang-masaya na po ako doon. Masaya po ako nakakatulong sa Panginoon at marami akong sakit na wala. Lahat po ng sakit na mayaman sa akin, nawala. Kaya ito ngayon, mataba na ako. Dati tawag sa akin, payatot at tingtingin. Pero ngayon, medyo bumata pa yung mukha ko. Hindi ko alam, maintindihan. Saka yung mga kamay ko, hindi ko maintindihan. Parang lumakas na parang, kala mo yung mga bakal sa mga daliri ko. Lahat po ng dumi ko sa pagdudugo, pag-ilong ko. Kailanman, yung simula natuto po ako, binigyan ako ng kapangyarihan ng Panginoon, hindi na po nagdugo yung ilong ko. Kahit pitikin po ng ganyan, mapitik lang ng konti, nagdudugo po. Kasi hindi na po ako dumudumi ng dugo. Lahat po yun. Tapos hindi na po ako lumalabas ng kung ano sa loob ng katawan ko. At yung lahat ng pangangati ko sa katawan ko, nawala po lahat yun. Dahil sa pagdarasal ko sa Panginoon Kristo. Maraming salamat po. Masaya lang po kasi ako kasi may nagdonasyon na naman po para sa altar. 2 po sila. Pero hindi ko muna po sasabihin ang pangalan nila. Pero maraming salamat po sa iyo, Ate Christina Malon. Ipapakita ko na lang po yung pinili nyo. Parang kayo na rin po ang bumili nyo. Masaya lang po ako. At ganoon din po sa susunod na isa, si Ate. Maraming salamat po talaga.
At God bless all po sa lahat. Alam niyo po, napakasaya ko talaga. Dahil pinili ako ng Panginoon maglingkod para sa mga tao. Ngayon, wala na po akong mahiling sa Panginoon. Napakasimple lang, Ama. Unang-una, maraming salamat, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, Ama sa langit. Maraming salamat at maraming salamat din sa mga anghel na pinagkalob niyo sa akin at kapangyarihan. Huwag po kayong mag-alala, Ama. Gabayan niyo ako at kayo po lagi maghari sa akin buong katawan at lagi niyo po kong ilayo sa tukso ang mga taong nainggit sa akin. Naway kayo po unang maghari sa akin. Buhay, Ama. Gagampanan ko ang binigay niyo sa akin misyon ng aking maabot na aking makakaya. Wala po kayo sinabi sa akin na maningil ako, hindi ko po gagawin yun. Susundin ko lang po ang inyong pinag-uutos. Kung meron po kayong ibigay, masaya ako. Maraming salamat po sa lahat. At maraming salamat din sa mga YouTuber, yung mga bagong YouTuber at mga YouTuber. Maraming salamat po. At mega shoutout ulit kay Ate Diana Rose Gabiana. Opo, maraming salamat po sa iyo. Maraming salamat po ulit, taga-Panginoon. At maraming salamat sa maraming biyaya. Ngayon po, itong araw po pala nito, nakalimutan ko pala. Mamaya magsa-service pala ako doon sa may Santo Niño sa Lubao po. Magsa-service po ako doon. 7 pong gagamitin doon eh. Yung isa, hindi po nakakalakad. Marami pong ibang sakit doon na hindi ko po alam. Basta inipon po pala ni Nanay Beng Ronquillo yun. Hindi, galing po sa iba-ibang lugar. Dito sa Pampanga, kasi malaki po ang Pampanga, iba-ibang barangay, bayan. Yan po. Baka hingin ko po sa Panginoon sa araw na ito, nabigyan ng himala yung 7 yun. Yung ano mo pong karamdaman nila at para sila'y gumaling. Kasi talagang inabangan nila ako doon pumunta. Isang araw pa yun, isang linggo pa yun. Pero ngayon, napagbigyan sila ng Panginoon at pinapunta ko doon na maluwalhati. Baka may gawing himala ang Panginoon Kristo. Yun lang po at maraming salamat po sa lahat. At huwag po kayong magsasawa. Kung may itatanong lang kayo sa paggagamot kung bakit po, basta number 1 po talaga ha, lagi po tayong magdasal sa Panginoon Kristo. Yan po ang pinakamabisang sandata natin sa lahat. Iisa lang ang Panginoong Kristo, ang gumawa ng langit at lupa. Walang sino man makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos Ama sa langit at sa ngalan ng poong Jesus Nazareno at si Jesus Kristo. Yun lang po. Yan po ang nagbibigay ng kapangyarihan natin. At maraming salamat po sa inyong lahat. Mamaya po ay aalis na ako mga alas 12 at sana po makatulong na naman tayo sa ating kapwa. Ulitin ko sa iyo ha. Ulitin ko sa iyo to, Jay. At John, Michael, yung nabulag po na pinangakuan ng makakakita na nagbayad daw po siya ng malaking halaga at arkila pa na sa 20K daw mahigit. Huwag ka mag-alala. Gagawin kong lahat makakita ka. Ibang taktik ang gagawin ko sa iyo sa paggagamot. Pero hindi kita sisingilin. Bahala ka na. Naawa ko sa iyo eh. Kasi sakit ko yan. Tsaka si John Binlayon. Pag hindi ka pa rin gumaling na 2 weeks na binayaran mo 5. Tapos yung ganon. Kasi sikat po yung manggagamot nyo eh. Kaya mag-alala. Maraming salamat din sa naggamot sa inyong dalawa kasi magtutulungan kami. Kung hindi nila nakaya at natanggal yan, susubukan ko sa lahat ng paraan na tinuro sa akin ng Panginoong Kristo at Ninang Solomiko. Gagawin kong lahat. Sa iyo naman, Rebena, sinagot ko ng stick sa iyo ha. Ulitin ko sa iyo. Depende yun sa kapangyarihan na pinagkaloob ng Panginoon sa tao. Lahat tayo mayroong kapangyarihan. Depende rin kung anong dinadasal niya doon. Basta sa akin, simple lang dinadasal ko doon si stick kung kinakailangan gamitin. Minsan di ako gumagamit nun eh. Kung kinakailangan ko lang kausapin. Sa akin lang, simple lang. Sa pangalan ng Espiritu Santo, Amen. At humingi muna ako ng kapatawaran sa Panginoon para maging malinis ang ating kaluluwa bago ko dasalan yun. Pwede mong dasalan ng Ama namin yun. Pwede mong dasalan ng sumasampalataya kung kabisado mo sa utak mo o Abagin ng Maria. Depende rin po yun. Depende rin kung anong laki ng gagawin niyang dasal. Basta't importante, ang Diyos pa rin ang pinakamahalaga at makapangyarihan sa lahat. At maraming salamat po sa inyong lahat. At mega shoutout po sa mga nanonood sa akin dyan. Yun lang po. Maraming salamat. Napakasaya ko lang po talaga. Darating din ang panahon ng pangarap ko ay napakasimple lang. Pag na-monetize na ako at konti na lang itong hour nito, yun lang po ang pangarap ko. Makatulong sa kapwa. Kasi naawa po ako sa ibang taong nagpapagamot sa akin na walang-wala po talaga. Tapos sila, yung walang-wala pa, sila pang nagbibigay ng malaki. Doon po ako mahanga sa mga taong yun. Kaya sa mga taong na mayroong maraming sasakyan at
Ay ba, parang yung sandaan ang hirap damputin. Alam niyo po ba yung dati yung hindi pa ako marunong maggamot at bago pa lang ako nagkasakit? Matagal na panahon, mga 20 years na po yun. Alam niyo po ba pupunta ka sa tutuba, magpapahilot ka lang sa likuran lang, 250 na. Ang sa manghilot, 200 binibigay ko. Kamay nga lang. Alam niyo po ba yung ibang taong yun ay hindi, gusto ko po tumawa minsan, pero masaya po ako, gumagaling sila. At least, gumaling sila sa Panginoon, binigyan pa rin sila ng himala. Pero nagbibigay po sila ng pasyente, doon ako nakakabawi. Yung binibigay po nilang pasyente, mas ano po sa kanila, konting galante. Nagbibigay sila, tapos yun, nakakabili po ako ng mga langis. Kasi kailangan ko po minsan ng langis para pag sa pag-ihilo. Tapos yung kandila po. Yun. Maraming salamat din po sa mga ibang tao at nagtitiwala sa akin, nagpapagamot. At maraming salamat din po sa lahat. Hindi ko na kayo babatiin, yung iba. Next time na lang po. At God bless all sa lahat. Masaya lang po talaga ako sa maraming biyaya. Hindi ko sukat akalain mangyayari ito sa buhay ko. Basta kung ano lang inutos sa akin ng Diyos, yun lang po ang susundin ko. Magagamot at maglingkod sa mga tao. Marami po. Ulitin ko ha, pag talagang nakakaramdam kayo hindi nakakatulog at takot kayo sa araw, ayaw mong gumising, ayaw mong tumayo, tapos hindi kayo tumatayo, parang pag tumingin kayo sa mga tao, nakakaramdam kayong takot, pwede po may nagdadasal sa inyo. Yun po yun. Pwede po may nagdadasal kayo. Kasi iba po yung kulam, iba naman po yung nagdadasal. Yung kulam, diretso kanya po tagang kinukulam. At automatical na mayroong bagay sa kinuha sa picture, ano man pong taong kakakilala sa'yo, na pinapakulam kanya. Pero iba naman po yung may galit, nasukdulan po ng galit. May tao po kasi may Latin po yung dila niya. Kung anong sinasabi niya sa tao, parang usog po yun. Tatlo po kasi ang usog. Yung usog, para lang po yung parang usog na isang linggo po, magdudumi ka, ganyan-ganyan. Pangalawa po, yung para ka naman nakbangan ng buntis. Tapos yung pangatlo po, yung tagang pinakamatinding usog, yung nakakamatay po. Depende po yun. Mayroon pong ganon. Pero iba naman po yung kinukulam na dinadasalan. Iba naman po yung nagagalit lang. Iba-iba po yung taktika. Tsaka iba po yung elemento. Iba rin po yung mga taong nananakit sa'yo. At iba po yung mga kapre. May kanya-kanya pong kahinaan ng duwende. Ang duwende, pag-aalay ko lang pala ito ha. Naalala ko na pala ito. Ang duwendeng itim at pula, simple lang po ang alay na gusto nila. Kasama na rin po doon yung puti, kahit yung blue. Tinapay lang po, o kaya may iklog. Basta tilagan nyo lang to. Tapos balatan nyo. Masaya na po sila, pampawala ng galit nila yon. Kung ano man po nagawa mo sa kanila na hindi mo po sila nakikita, nasipa mo sila o kaya nasakta mo sila. Doon lang po natutuwa sila sa ano. Meron maging isang duwende, kinukurot po lang nila yung iklog. Tapos ilagay mo lang sa platito kung saan po papalagay ng manggagang. Hindi nyo na po kailangan mag-alay doon ng alak. Paano kung mahirap lang po kayo, bigyan nyo po sigarilyo pati kapre. Swerte naman po yung kapre, bibigyan nyo po sila ng sigarilyo, mamahalin pa. Yung kapre, madali lang po yun. Pero nangyayari po yun. Ang ano lang po yun, yung taong na gambala niya, pwede po yung kinakain niya. Huwag lang po manok baboy. Kahit gulay lang po, isda. Kain ka lang ng pito, tapos yung, basta lakihan mo nyo lang po subo, tapos yung matitira, ibigay mo. Parang share lang po yun. Yun lang po yun ang alay sa mga ganong elemento. Pero yung sasabihin po ng ibang kapwa namin maggamot, mag-alay ka ng dugo, ng manok, o manok buo, tapos baboy, etc. o tsaka sigarilyo, alak. Hindi po totoo yun. Nakakausap ko pa yung mga elemento eh. Tinatanong ko kung anong napapabagabag sa puso nila eh. Napakasimple lang. Huwag nyo lang po sila bibigyan yung mga elemento ng malagkit. Aatakihin ka nila, sasaktan ka nila. Alam nyo po bakit? Yung malagkit, lason po sa, 1 taon sila magdudumi. Ayaw po nila ng malagkit. Sabi po yun ng mga duwende. Sabi ni Lolo Andres yun. Na isang duwende yung pinakamatanda. Ito silang duwende. Yung po ang kahinaan ng mga duwende. Depende rin po yun sa paniniwala. Nasa inyo na po kayo maniniwala kayo hindi. Yun lang po. Maraming salamat po. At mamaya po ay magagamot na naman po ako. At may service po ako. At maraming salamat po. God bless all sa inyong lahat. Happy. Mega shout out po sa lahat po. Thank you.